na Bicolano. Hello guys, good morning. Kita-kita kami dito. Meron dito si nakita niya ako na hindi ko na siya matandaan, dati pala na i-vlog ko na siya. Noong siguro mga 2 years na siguro nakalipas eh. Wala pang 2 years na yun, no? Yo, malaki na si Kenneth to. May Makati Ab sa buto. Oo, Kenneth, kumusta na? Ayos lang, Kuya LB. Buti nakita mo yung sakyan ko dito. Siyempre, may nakalagay na Bicolano LB. Makakalimutan pa ba yan? Oo. Saan ka ngayon? Dito. Naglalagi. Dito ako ngayon sa Makati Square. Dito lang kami nakatira sa may Magallanes, sa may Bangkal, yung highway. Sa may bangkal? Oh, yung highway dyan sa may Pasero, yung Magallanes. Oo. Dala kami natutulog. Tapos yung nanay ko nag-a-apply ng trabaho. Siyempre, hindi naman ako ganong mabilis magbasa. Mabagal ako magbasa eh, kaya di ako makapag-apply ng trabaho. Nangihingi na lang ako. Kasi unang-una, wala na yung panganay namin, namatay na yung ate ko eh. Kenneth, ilang taong ka na ngayon? 21 po, Kuya Elvin. 21? Opo. Pero nagkita tayo mga... Ano pa lang ho ako nun, 19. 1980. Almost sila. Nakapaka pa? Mali, nasira yung tsinelas ko eh. Kaya isang mga hinihingihan ko dyan, huwag kayong mailang sa akin, di ako magnanakaw. Yan. Bali manghingi, huwag lang magnakaw. Tama yan, Kenneth. Sabihin nyo na lahat ng gusto nyo sabihin, kung gusto ko magtrabaho. Di ako marunong magtrabaho kasi mabagal ako magbasa eh. Hirap din ako magsulat. Oh. Di nyo ako masisisi. Pero nakapag-aral ka? Nakapag-aral ako, Kuya Elvin. Kaso nga lang, abot na ako grade 2. Grade 2 ka lang? Kasi 4 na taon pa lang ako namatay na tatay ko. Ulila na ako sa ama. Tapos yung nanay ko, syempre, sa hirap ng buhay, di rin kami kaya ikagulod. Yung ate ko na lang yung gumawa ng paraan. Nagtanap ng trabaho. Pero ngayon, wala na ate ko eh. May 25 lang namatay si ate. Itong buwan lang. Matanong ko lang, ilang kayo magkakapatid? 3 po, bali, dalawa na lang po kasi nga po yung panganay namin. Wala na po si ate Jeline. Doon po namatay sa Laguna. Di naman siya taga ron, yung boyfriend niya taga doon, sumama siya. Tapos ilang araw pa lang sila doon na siya na kasi si ate may sakit sa puso yun. Hindi marunong magsabi. Pwede ba natin pasyalan yung kung saan ka na dati, kung saan ka natutulog? Wala problema. Sige, pag Oo. Pero wag kang mag-alala, Kuya Elvin, lagi na makita nakikita rito eh. tatay mo, wala ka ng tatay mo? Wala na ho talaga. Simula nung namatay si Papa, sa alsada na ho talaga ako lumaki. So ano yung nakagisnan ko, ay no talaga. Pero aminin ko, may nakaraan din ho talaga ako na nasasangkot ako sa mga kalokohan. Siyempre kabataan, di ba? Mga kabataan, mapupusok pa ng araw. Edad ko nun, 12. Pero ngayon, alam mo na nung mga mali, no? Tama at mali, no? Alam ko na sa sarili ko anong dapat yung gawin sa buhay ko. Kahit sabihin mo ganito lang. Very good. Ang goal ko pa rin, tulungan nanay ko. Kasi sabi nga ni mama, mag-asawa na ako. Sabi ko, ayoko ma. Gusto ko muna maayos yung buhay ko bago ako mag-asawa. Diba? Kaya nga nagbabaka sakali ako pag sana may producer na kumuha sa akin bilang rap artist. Kaso wala eh. Magaling ka ba mag-rap? Marunong ho ako mag-rap. Sige, subukan ko nga kung marunong ka mag-rap. Mag-rap ka nga. May beat ka ba dyan, tol? Wala kang beat. Sige, kahit wala na. pagbibigyan ko ito ang gusto mo, si Bicolano LB na aking idolo. Mula nung umpisa na siya ay akin ang makilala. Kada makikita, napapangiti talaga ang aking bunganga, lahat na panganga. Kaya kung ako sa inyo, wag nang tumunganga. Bicolano LB, isuscribe nyo na. Hit the notification bell at manood ka na. Damn, peace yo. Galing ha. Pwede. Anong apelyido mo? Bayonas po. Bayonas, Kenneth Bayonas. Bayonas po. Guys, tulungan natin si Kenneth Bayonas, guys. Kahit Tsaka, pamasahe lang namin ni mama sa Bohol, okay na ako dun. pero ibig sabihin, Kenneth, si mama mo nandito ngayon. Opo, naghanap po ng trabaho. Bata po yan Ilan po. taon ang nanay mo? 48 po. Nanay mo, asan banda? Saan ngayon? Talaga? Andito lang po yan sa Las Piñas, naghanap ng trabaho. Pero wala din natin makikita. Hindi po natin makikita. Pero Pero pag pinuntahan natin, sa Las Piñas, oo, makikita po natin dun. puntahan natin. Sige po. Walang Sige. problema. Daanan kita dito. Kailan mo pwede? Wala ka bang kontak? Wala. Wala po eh. Wala kang kontak, no? Wala akong Paano cellphone. kita babalikan dito? Dito lang po. Dito lang. Opo. Diyan nyo lang po ako makikita. Yung may tindahan dyan. Yung entrance ng park. Oo, sige. Kaya Ate Tess, tanong nyo lang po Oo. si Kenneth. Bicolano Elvin, solid yung mga content ni Kuya Elvin. Ayan, Matulungan guys, talaga si Kuya Elvin. Si Kenneth kasi, yung time na nandun sa P. Burgos, nabigyan ko siya ng tulong noon at binigyan ko siya ng pagkain. Kaya di ko na siya natatandaan.
Eh, siyempre, lumalaki na siya eh, tumaba siya eh. Nagiging matured na yung mukha. Nagiging matured na daw yung mukha niya. Kaya gulat ako, nandito sa sasakyan ko dahil may pangalan kasi yung sasakyan ko eh. Kaya naging ng Diyos, andito si Kenneth, eh, napakabuti at napakabait. At gusto ko si Kenneth na tulungan at mabigyan ko ng konting tulong kung ano pwedeng maitutulong ko sa kanya. At ayun Kenneth, anong gusto mo ngayon muna? Kain muna tayo. Sige po. Sige, tara, kain tayo. Sama ko yung anak ko, yung alaga ko. Oo, sige. Junior. Oo, sige Sige po. sige, tara, kain tayo. Ayan, tara Kenneth, kain tayo. Tara po, Abiyot Elden. Ayan, sino ang kasama mo? Ito po si Junior, si Jose, tapos si Bitoy, ito po. Si Bitoy, Bitoy, si Jose, tapos si Junior. si Luce, si Ito po Junior. Si Junior, opo. Junior, kumusta na? Mahihain sa camera eh. Luce, kumusta na? Okay lang po. Baka, gumagamit kayo ng mga bagay na pinagbambabawal na gamot Nangihingi po kami. Dito po napupunta. Okay lang yun manghingi, Damit. huwag lang yung ngayong mga balasubas Kaya nga po. Kasi hindi maganda yun eh. Yung pera naman na kinikita namin napupunta naman sa damit, Oo. sa short, sa mga bagay na napapakita. Ayun, tara, kain tayong 3, ay 4, 5. Kenneth, Po, anong may payo mo sa mga batang katulad mo? mag-aaral na lang kayo ng mabuti, huwag nyo na kami tularan. Kung akala nyo maganda sa alsada, nagkakamali kayo. Dahil mahirap ang buhay namin, kailangan pa namin makipag-gising. Kung kayo, nasa poder kayo ng magulang nyo, tapos maganda kayo nabukasan nyo ng pamilya nyo, may mga bahay kayo. Hindi na kayo hirap sa pagkain, kami kailangan pa namin kumayod. Sa murang edad, kumakain ng mga kabataan ngayon. Eh, Saka ano, sa Bicol po yan. sa Ligaw Albay, ikaw, saan ka? Naga ka? Ayan guys, at pakainin natin itong 4. Shout out sir. Shout out. Hello. Kenneth, asan ang kasama mo? Doon po, mga naglalaro. Sabi mo dito na lang. Yan, Kenneth. Bali, saan kayo laging naglalagi? Minsan po, pag nangihingi po kami, tapos pag marami na nangihingi rito, pumapasok po kami sa loob ng Ayala. Hindi naman kayo nagkipag-away. Hindi naman ho. Kami naman ho talaga, pala kaibigan. Pero, siyempre, bilang nakakatanda, kung iyakan naman din sa kanya, siyempre, pangit naman din na makikita ko na ibang tao ako sa kanila. Kaya, ituturing ko pa rin sila na parang kapatid dahil mga bata pa sila. Ano ulit pangalan mo? Bitoy. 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 Ikaw, asan na yung mananay mo, magulang mo? Doon po sa inyo. Paano kayo naging nagkakatropa-tropa nito? Kakilala po natin. Nagkakakilala kayo? Sila ko talaga magkakilala. Oo. Tapos nung Bali, last ka na, no? ako po yung napatambay. Yung napatambay po ako dito. Doon ko po siya naging kaibigan. Oo. Bali, ito po talaga lagi kong kasama si Junior. Oh, Junior. Junior, Kumusta naman ang buhay mo, Junior? okay lang po. Ano gwapo to si Junior, oh. May shota po yan eh. Saan shota mo, Junior? Wala po akong shota. Sana yung magulang mo? Yung po, nangangalakan. Marot ka Nangangalakal. Harap pa naman, oh. Saan naman nanay mo? Nagtitinda po. Titinda? Ay po, yung nagtitinda ng sigarilyo. Titinda ng sigarilyo. Okay. Basta kung kayong gagawa ng masama. Kailangan naman yun na ano. Sige, kain na kayo. Ngayon guys, pakainin muna natin sila. Yor, Ayun. dito ka na dito. Huwag ka naman. Ayun ba, si madam pa nagdala. Salamat madam ha. Walang problema. Basta natutuwa ako sa inyo. Huwag lang kayo hindi gagawa ng hindi maganda. Ako naman lahat yun, pinapakain ko talaga eh. Walang po problema yan. Basta nasa mabuti lang. Huwag kayong mga away. Kailan natin pupuntahan yung nanay mo? Ano po, kung kailan po ba kayo makabalik? Sabihan kita dito, no? Oo, tama. Kasi, tutulog naman bukas ako dito. Doon bukas ako natutulog sa may 7-Eleven sa may ibang lista. Doon po ako natutulog. Tapos dito lang po ako sa star.
Pero alam ni nanay mo nandito ka. Alam ko lang po ni mama. Oo. Ayaw ni mama na manghingi ako pero syempre, kaysa naman nakatangalan ako. Sige, kain lang kayo. Ayos lang kayo. Kain po kayo, kain po. Sige, kumain na ako. Kain lang kayo. Basta pag ano, sama tayo doon kay mama mo. Sigurado ha, mamaya eh. Opo, dito to po. Actually naman para Pero alam na alam mo. Opo, lang. Kung saan naroon. Las Piñas po yun. Oo. Sa may Christian Field. Sa Oo. pinsan niya. Doon po siya ngayon nakikita. Oo. Sa pinsan niya. Sige, sige. Ayun guys, at kahit pa paano ay napakain natin yung mga bata dito sa backgroup. At nakapagpasaya tayo at tulungan natin sila. Larangan natin na pagbablog at tulungan natin sila ng maayos. At maiwalay sila sa mga masasamang gawain. At ayun guys, at baka next week at puntahan namin yung nanay ni Kenneth. Puntahan namin ito si Kenneth. Puntahan natin yung nanay niya. Mabait naman siya eh. Hindi man siya kwan talaga. Subscribe, hit the notification bell. Ayan, mabait si Kenneth. Ayun. Ayun guys, kahit pa paano napakain na natin si Kenneth saka yung mga Salamat kasamahan po, niya. Elvin. Mga kasamahan niya. Pakain na natin at Ano kaya din mga pasaway. ayun, alagaan natin to si Kenneth. Okay lang naman yun, wala pong problema yun. Importante napangabigyan ka namin ng pagkain at bibigyan ka namin ng bibigyan kita ng konting tulong. Hindi, Kuya Elvin. Pambili hindi mo namin- lang ng kwan. Hindi namin mili si Kuya Elvin. Bukas si Ayan, Kuya Elvin sa lahat. Pambigay muna natin sa kanya ng konting tulong. Salamat po, Ayan. Kuya Elvin. Pasamantala lang muna. Makikita niyo naman po ako Kuya Elvin, nagbubukas ng pinto sa may 7-Eleven. Ayan. Ayun, magpasalamat kayo sa Bicolano Elvin Vlog. Salamat po. Salamat, Bicolano Helping Plan. Yan. Bakit ng team na eh, no? Ayan, Sige po. Naging mabait kayo palagi. Sige, gano'n na lang. Don't forget to subscribe and hit the notification bell for Bicolano Elvin. Pogya. Sige, ate. Ayun, sige. Bukas uli. Bye-bye.